Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend, for it's our last refrain. Hi guys! Kumusta? Ngayong araw ay October 9, Wednesday. Nandito na naman tayo sa kitchen. Nasa 8:45 dito ng umaga. Si Alex, hinatid niya si Safia sa kindergarten. Umuwi na rin siya dito. Kaso, bit-bit-bit-bit niya pa yung plastic na mayroong damit ni Safia na pampalit doon sa school. Kaya yun, bumalik na naman siya ulit doon para ihatid. Itong maliit na kumakain ng corn. Ako naman ay magluluto ng pancake. Pancake na mayroong banana. Pero yung gagamitin ko, kefir. Kefir. Pwede naman yata yung kefir. Sour milk siya. Maliwanag yung ano natin. Yung umaga natin. Kasi, yan ang puti-puti ko tignan. Pero hindi naman talaga. Sa camera lang yan. Ayan. Tapos meron tayong eggs. Tapos, 2 banana yung gagamitin ko. Ayan. Ito na yung batter na ginawa ko. Medyo marami-rami siya. Kami kasi kapag kumain ng mga pancake or crepes, hindi na namin iniisip kung gaano man yung nakakain namin. Basta kain lang kami ng kain. Tapos yan, nakainit na yung pan. Nilagyan ko na rin siya ng konting oil. Pero ano siya, parang punas-punas lang ng oil. Para hindi naman mamantikain yung natin. Yung pancake. So yan, try natin. Lagay. Yan na siya, 3 maliliit lang na scoop. Kaso yung isa, parang gusto niyang tumabi sa kabila. Kaya, ayan. Sila nagsama. Ayan na, try natin siyang i-flip. Ayan. Maganda ang kanyang hindi siya nagdikit. What happened? Ayan siya. Ito na yung nagawa kong first batch. Ayan siya. Subukan natin. Medyo mainit-init pa. Siyempre, kagagaling lang sa pan. Lasang banana. 2 banana kasi yung nilagay ko. Kaya, banana pancake. Banana pancake. Si Alisa nag-request siya ng noodles. Tapos, egg. Ayan, nilulutuan ko siya. Yung ilalagay ko sa sa macaroni, butter. Yun lang kinakain niya. Tapos, yun lang, egg. Kasi ayaw niyang kumain. Tapusin ko na yung niluluto ko. Ganyan ako kapag nagluluto. Kumakain, hanggang sa maubos. Ayun na, ang dami kong nagawa. Isang upuan lang yan ni Alex. Ubusin ka agad. Tapos meron pa akong tinatapos na konti. Ayan. After namin magluto, aalis na rin kami ni Alisa. Gagala kami sa labas. Nasa 5 degrees lang. Kaya kailangan magsuot ng warm talaga na damit. Lalo kapag pumunta ka ng playground, kapag nakatayo ka lang, diba, hindi ka naglalakad, talagang lalamigin ka. Kasi kapag naglalakad ka, maging warm ka naman dahil syempre napapagod ka sa kakalakad, yun. Nag-warm yung katawan mo, kaya hindi ka makakaramdam ng lamig. Pero kung nakatayo ka lang, yun, paunti-unti, lalamigin ka talaga. Kaya yun, bihis lang kami.
namin sa labas, isang oras lang. Umuwi na rin kami ng bahay kasi umulan. Umulan, tsaka malamig din. So yun, magla-lunch na kami. Lunch time. Tingnan mo yung damit ko, may pintura yan. Kasi dati, kami nagpipintura ng dito ng room namin. Ayan, ng wall. Kaya mayroon siyang pintura, hindi na matanggal. Alam ko lagyan ng gas, mawawala siya. Pero hinayaan ko na lang siya. Diba? Para naman mayroong dagdag dekorasyon. Iniinit ko lang yung beef na niluto ko kahapon. Nagluto ako ng chibureke kasi na-miss namin yung chibureke. Maraming beef. Kaya yung beef na iba, ginrind ko siya. Yung iba, ni-slice ko at niluto ko na lang sabay. Kasi hindi ko na siya nilagay sa freezer. Niluto ko na lang lahat. Tsaka rice yung kakainin ko. So, ito yung namin. Ito yung food ko. Beef siya na mayroong corn, tsaka carrots, and green peas. Nauuna kami kay Alex kumain kasi magtatrabaho pa siya. At kami, tsaka kumakain siya mga late na, 2 o'clock, ganun. Nasa 1:30 na rin naman. Minsan na nga, nasa 4 o'clock pa yung kumakain kasi busy sa trabaho. So, kain guys. Nandito kami sa labas. Nasa 6 o'clock na dito ng gabi. Kasi si Sofia gusto niyang pumunta ng shop. Kasi merong yung last time kasi gusto niyang bilhin yung CaNdY. Ayan, ang dilim na dito guys. Walang katao-tao. Pumunta kami sa shop.